Nano babo abalen na tuna kami balibago! Hi, we're in Pampanga. Welcome to Olo Grill House, Balibago. Muna siyempre, masaya. Masaya, proud eh. Meron nga rin pag Maragol Mini. From day one, kitang Lapieta, kitang Dalan, kitang Bale, king no ko rin pang pilipat-lipat mi. Finally, sabi ko at yun na kami kin mismong Bale mi. Alright, so once again guys, thank you so much for being with us in this video and Olo Grill House, congratulations. So ito yung bagong-bagong place nila, bagong-bagong bahay nila dito sa may Balibago. So maliban sa accessible na sila sa mga tao, mas naging comfortable pa yung place nila. Kung ano itang megin ming learning, kasi para ka ako uso itang word of fail eh. Either you win or you learn. Ngeni, iyabe-yabe mingan tangay gana-gana nga balo mingita. Kembayo tang lugar ay ni malwalas, makasalilong, presko, atin kang alfresco kitang kilwal, atin kang view na masanding kitang harap na labas-labas kandalan, at atin kang makayarkon kining kilub. Alang masasambot, either you win or fail, tsukaya ka mo ita kung makanano ka mabiyasan niya. Itang ega-naganang kebalwan mi, lege mingang geni. In terms of customers, makatabang puso. Kasi rin ang customer may dating mitao, mag-date, ngeni, darat ang la, pamilya. Akay mo ka rin matada na kalwata pa noon, abe-abe kami ulit. Nung kasaya, makakaswelo, itang ega-naganang pagalmiking aldo, milalakongan. Hindi laning kapangpangan masyado yung maselan. Pat siya kasi sinabi din ngolo, makamarkaning riblets ken eh. Tuna pa nga, tuna belly, sausages, po pang ensalada. Apin din minunatan titinda rin. Para kaya kami, buriming igitan kung ninoy kami napon, buriming igitan ninoy kami last year, kung buriming igitan ninoy kami last month, last week, po pang dati. Ginawa kong menu. Pamilatan da rin mga galing kong chef, kaya be, ginawa kami. May buula rin 3 klaseng pasta, may muha kaming 3 klaseng sabo, may muha kaming almiyaya 5 klaseng menu na bayo ulit kaya panlasa da rin tao. Aliwa mo rin food ding mag-innovate. Nagpalol kaming drinks, syempre, para ka rin kayanakan. Nagpalol kaming shake, drinks na inuman da rin yung makatuwa, paparinganak. At pepalwal kami rin miyaya 5 kape, hot and cold coffee. Na i-serve me, karetang bisa mag-chill, bisa mag-relax, bisa mag-unwind, na mapagalbungal doon na deserve daw magpainawan pang mga manyaman na pamang. Meron silang parang after 9. After 9. Napakagandang idea no? Full back yung talagang energy ng Angeles City. Yes. So alam naman natin dati, ang Angeles is one of the liveliest Yes, I agree. city sa I Pampanga, di ba? I agree. So ngayon, mapipil nyo na ulit yun. Patsiya kasi sinabi ming Olo Grill House, balo da pipanganan yan. We are more on food. Pero sabi mi, challenge mi sarili mi. Buriming ibiyay ka rin tao itang both worlds. Mundo na ning manyaman na pamangan, kay pa nga bengi, mundo na ning masayang bengi. Na may wala, maluwat king Balibago. Ing after 9, balo mi. After 9, yari na kami ang so, umpisang minitang kaya kaming party. Malilyari ni every Wednesday, ating kaming Tequila Wednesday. Every Friday, at si Remiaya Lewan DJ, kalupa ng DJ Jello. Every Saturday, at Chular de Miaya Lewan DJ, kalupa na rin DJ Melvin. At every Sunday, Miaya Lewang Acoustic, pamilatan da rin aliwa-liwang banda mo rin na lokal kay Ning Angeles. Speaking of lively, I feel alive. Yes! Dahil nga titingnan natin ulit si Olo Grill House. Siyempre, as a meat lover, yung kanilang sausage and riblets yung mga uunahin ko dito. This is one of the most aromatic na tuna na natikman ko. Visual presentation pa lang guys. Hindi na sila tinipid. So you can see the preparation, the effort, and then yung taste. Again, it's so aromatic guys. No wonder, ito yung sa mga bestseller nila. At the same time, yung quality of food nila. So when it comes to food, talagang they give their 100% para masatisfy yung mga customers nila. I'm now trying this Polo Pomodoro, which is chicken and tomato. Wow.
First off, it's not oily. When you eat it, it's not the usual, spaghetti taste, sweet and sour, parang ganun. It has so many flavors pa rin. Metong kareng bestseller mi, Kening Olo, na madalas dang sasalwan, Aldoldo. Lalo na especially kapag Sunday or ting special occasions, apin po yung Olo in one. Apin po ini. Yung Olo in one, 899 pesos yamo, metong yung bilao, at hanggang metong kilong riblets, at hanggang ensalada, at hanggang tuna pa nga, at saka hanggang adang pirasong sausage. So ako tinitikman ko ngayon yung pinakabilaon nila. So kasi nandito na lahat eh. From fish, sausage, meat, and at the same time may ensalada. Oo nga, di ka naaalis dyan eh. Yes. Then po nga duaming klaseng sausage, apin po itang hausan ming Olo steak sausage, ang po pa itang Olo Hungarian sausage. The difference between Olo Hungarian sausage and steak sausage, ing Hungarian po, pork ya. Ing Olo steak sausage, beef ya. They wanna taste this one. And they are proud to tell us na they're the ones who are producing yung kanilang mga sausages. Isa sa mga dishes nila na nagte-trending dito sa Olo and naging interested din ako na matikman is itong kanilang Thai shrimp. This is actually locally made, no? All the ingredients are local in source. However, yung inspiration nito is from Thailand. Oh wow. So parang nga siyang Thailand, Vietnamese na sauce, no? Na-feel mo talaga yung lasa ng cilantro. Close to Thai taste talaga. Galing. It's not the normal, it's not the normal dip. Siguradong mag-enjoy ka rin pag ito yung sinasawsawan mo sa bahay. Alright, so again, congratulations Olo Grill House for coming up with another dish. Line of dish actually. So pasta sila. They have 3 pasta. Earlier natikman na namin to. This one on my hand is the salsicas spinach. And sa akin naman yung kanilang seafood cremoso. Yung mga dishes nila dito in terms of preparation, again, it looks like effortan talaga sila. If you're into pasta plus sausage plus yung creamy sauce, ito yung orderin nyo. Yeah. When it comes naman sa seafood naman, at the same time yung creamy sauce din, siyempre ito tayo sa seafood cremoso. So, again guys, when you go here, no wonder customers really enjoy this is again, yung mga ingredients nila dito and at the same time yung flavor or the taste, hindi ka talaga mabibitin. Yes. Hindi ka mabibitin para sa akin. Agatanda kayo po Kening Olo Grill House Balibago. Open niya pa rin for dine-in, pick-up, and delivery. Mamusni kami 11:30 a.m. At manyara na kami man during ngening pandemic, 12 o'clock. Visit niya po yung page mi, Olo Grill House Balibago. And then kaya kaming branch ang mga busni, apining Olo Grill House daw, ang po pang Olo Grill House Mabalacat. Tapos, ing Olo Grill House po, located ya along the highway, MacArthur, Balibago, Angeles City. King Lelening, Casino Filipino, right side, itang former Sumpan, Balibago, Angeles City. Dr. Sir, ito na po yung sinigang na salmon ninyo. Mark, grabe. So dito, again, another improvement or upgrade sa mga dishes nila is yung mga sabaw. Okay. Speaking of sabaw, meron din silang 3 klaseng sabaw dito. So meron silang tinolang manok, sinigang na riblets, and syempre yung nakakain ngayon is yung sinigang na ulo ng salmon. Yes. More on tayo dito? More on sabaw lang tayo dito. So, ayun guys, we're gonna enjoy the rest of the food. We hope to see you here. If you like the food you saw in this video, please give it a thumbs up. You share it with your friends. Visit the new place of Olo Grill House dito po sa Balibago, Angeles City. So that's it. Thank you for watching We're in Pampanga. Until our next discovery. Peace out. Bye guys. Stay safe. Dakal po salamat. Karingagan ng sinuporta keng Olo Grill House. Manibat kay La Pieta. Kuno ka rin kayo man miras at kuno ka rin kami man ngeni. Ikayo po yung dahilan. Nyacho kami keni.